aminudo inililingkod di kang pahato. Kay ang magsamar nun asya ang hilig ngan paborito. Aton naging tradisyon at tupagod ang mga tao. Tukar nga aminudo in ka maupay kang sayawan. Bisan diin nga punto pati barangay in kamarsyo. Labi nagkakupay basta mahusay ang kaado. Naangay ang pamalod ang mga butkong paladyo-ladyo. Dugangin kamarsyo nagsusriyaw ang mga tao. Kuutan na ang ibusangan isa pura kaningala. Kung waray rin sisilyo dirit sa walay alamisa. Kaya di mo padas nga daraga matantong pahiyangan mistisa. Ayaw paglanganahin pagsayaw abot na plaza. Sige na libut-libutan na itong imong kapalit. Kaya para mag-exercise na ating mga titiis. Ayaw magpaon siya pagsayaw ay asya man inihan kong biling. Ay damong paliwag ang masunod nga maaminudo. Aning bulsangan isa pura kaningala. Kung waray ng sisilyo diretso nga tuwala misa. Kaya di mo panis nga daraga matantong pahiyangan mistisa. Ayaw paglangan na ipagsayaw abot na plaza. Sige na libut-libutan na itong di mo kapalis. Kaya para mag-exercise na ating mga titiis. Ayaw pagpaon siya pagsayaw ay asya man ini ang tunggiling. Ay damong paliwat ang masunod nga maaminudo. Diniha amon paliw ang paborito kay aminudo. Pirininunupigan sinasayawan ginagalahan. Kung amon nababati bisan diin nga karisyuhan. Tukar nga aminudo diritsula sinasayawan. Sayaw nga aminudo dahil araan di kang pahato. Nilula nga nilulo na siya gihapon ang paborito. Kay ang mga samanon mahilig ko din karisyuhan. Labi na kung napati inintukar nga aminudo. Kuutan na aning bursangan isa burag nga aningala. Kung warinig sisilyo diretso nga tuwala misa. Panis nga daraga matantong pahiyangan mistisa. Ayaw paglangan na ipagsayaw abot na plaza. Sige na libut-libutan na itong imong kapalis. Kaya para mag-exercise na aning mga titiis. Ayaw pagpaon siya pagsayaw ay asya man ini ang tumbiling. Kaya mo paliwat ang masunod nga maaminudo. Ayaw pagpaon siya pagsayaw ay asya man ini ang tumbiling. Kaya mo paliwat ang masunod nga maaminudo.